Okay, palakpakan po natin ng Panginoon. Amen. Okay, salamat pa ating Lois sa prayer. Salamat din Tatay Rafi, uh, Mami Weng sa privilege makapag-minister sa inyo sa gabing ito. No? So diretso na po tayo sa Word of God. No? Sino po sa atin ang uhaw sa salita ng Diyos sa gabing ito? Amen. Amen. Okay, sige po. na, no? Alam po natin na no, ang kaharap ko po puro mga Christians. Tama po ba? Amen. No? So ito po yung tanong po natin. No? Lahat ng Christians alam po natin saved. Amen. Pero ang gusto po natin pag-usapan sa gabing ito ay, pero tayo po ba? No? Do we also feel safe? No, baka mam mamaya sobra po natin na-emphasize yung saved. No? And of course, mahalaga yung saved. Siyempre naman, di ba? For what shall profit a man if he gains the whole world, yet loses his own soul? No? Pero isa po sa mga, uh, nung nagsisimula ako magpastor, isa sa mga kinak kinakagulat ko, uh, sa mga struggles no uh, ng mga of course mga members namin ang mga even outside ng horizon na no? nakita ko po ang daming mga tao maayos naman ang theology pero parang sablay ang kanilang anthropology A Teka, baka some of you may say PP Teka, hindi pa yata kami ako, ako kumain. Hindi ko masyado maintindihan. Baka sobrang technical. Pag sinabing theology, study of God. Pag sinabing anthropology, study of man. Ng maraming Christian, pag tinanong mo, uh, is God good? Amen. Is God great? Amen. Naniniwala ka ba nating is impossible with God? Amen. Pero pag sinabi mo, oh, naniniwala ka rin ba? You can do all things through Christ who strengthens me. Ano sagot nila? Lord, here am I. Send him. Tama po ba? Na nakagulat po ako na dami mga Christians, Christian naman, pag tinanong mo, pag namatay ka, saan ka pupunta? Tama naman yung sagot, di ba? Uh, sa langit, bakit? Kasi tananggap ko ang Panginoong Jesus, na? Tama naman po yung mga sagot. Pero, tapos kung titignan mo po, na? On the outside, maayos naman po, guwapo naman, pogi naman. Pero, ang lalim ng insecurity. Pakasabi po sa katabi, parang ikaw yung topic. Amen? Magaling naman, may eh, kaya naman, di ba? Pero ang lalim ng Insecurity. No? Hindi po ba dapat ang salvation nagdudulot ito ng security? Can I have an amen? Di ba dapat ang Christian hindi lang saved? Di ba dapat ang Christian feeling din nila safe? Ay, kaman, kaman, may po ba ako sa gabing ito? Oh, sige, tanungin nga po ninyo yung katabi po ninyo, Safe ka ba sa akin? Kaman. Alam nyo kami po, no? Sa biyaya po ng Diyos, ha? Uh, isa po tayo sa mga churches na Uh, lalo na nung pandemic, medyo mabilis po tayo nakapag-pivot na? uh, dun sa mga mental health. Uh, hindi tayo yung kagaya ng maraming church. Diba kasi marami sa mga churches na nagsasabi po, na? even mga kapwa nating pastor na it kind of took them a long while para makapag-pivot, para makapag-shift yung kanilang uh, paradigm na Uh, pagdating sa mental health, no? kasi it's something na parang most of us, parang tingin natin, eh ano ba yan, di ba? Iinarte lang, ganyan. Kami, sa awa ng Diyos, medyo mabilis kami nagshift, shift No? Kasi nakita ko po na marami mga nagsasabi sa amin na na-anxious sila, na de depress sila. Yung mga taong kilala ko at alam ko, malalakas po sila. Matitibay po sila. Ang dami na po nilang pinagdaanan at ang dami na po nilang nalagpasan. Tapos biglang all of us natin, nagsasabi, depressed, anxious, nagpa panic attack, So sinasabi ko lord hindi ano to hindi drama to hindi arte to something must be really be happening. So maaga pa lang medyo nakapag-shift po kami no at uh, hindi ko na po nadito si Paso Archie parang wala yata po no. Pero silip kung kailan si Paso Archie de la Cruz kaibigan po natin no. Meron part sila ng isang counseling group no yung Amara. So uh, nung uh, nag-open Uh, nung pwede na po mag-open yung mga churches, no, mga physical gathering, isa kami sa mga, mabilis po kami na kinontact namin sila, sabi namin sa kanila, uy mga pastors, mga counselors, baka pwede naman mag-ano kayo sa amin, mag-seminar kayo sa amin tungkol sa mental health at meron po kami two straight months, every Saturday, two straight months po, puro mental health No, si Pastor Archie, mga kasamahan niya, no, si Lamae, mga ano. Tapos uh, if some of you know, part din ako ng Back to the Bible. Ang ang Back to the Bible, actually baka kilala na bookstore, no, at baka some of you ang kilala na meron kaming radio ministry, pero ang talagang bread and butter ng Back to the Bible ay counseling. Yung po talagang bread and butter. Yung yung radio, yun ang napapakinggan siguro, yun ang alam ng madlang people, no. Yung bookstore yun na nakikita ng mga tao sa May West Avenue, pero yung araw-araw na talagang staple ng back to the bible counseling ministry na kasi nga medyo yan ng uh, uh, pinasikat noon ng uh, yumaong si Pastor Clem Guillermo no na isang kilala at respetadong counselor no so medyo mabilis po kami nakapag-shift and isa sa mga word na binigay sa akin ng Lord early on is i adjust this in my heart no na sabi sa akin ng Lord Manrick make horizon a safe place so parang naging term po sa amin, uh, sana hindi lang salita, sana hindi lang laway, yung salitang safe place. Na o nga, no, baka ang tao pumunta sa church para maligtas, pero baka sa church mismo, hindi nila nararamdaman na safe sila. Ironic na. No? Pero mo pumunta ka nag-church para nga maligtas, para marinig nga yung salita na nagbibigay ng kalik, uh, kaligtasan. Tapos ironic din, may mga iba ayaw mag-church kasi sa church, doon sila, hindi safe. Nakukuha po natin, no? So, kaysa sa mga burden na binigay po sa atin ng Lord na dapat tayo mga Christians, safe place po tayo. Amen po ba tayo dyan? Hindi ibig sabihin we do not correct, ha? Hindi ibig sabihin we do not rebuke, diba? Ang Word of God nga binigay. To correct, to rebuke, to train in righteousness. Pero, ang ganda po, no? Na kahit na nire-rebuke kita, alam mo, na nire-rebuke kita out of love. Alam mo, nire-review kita kasi I love you. No? At alam mo na nire kita na alam mo na safe place mo pa rin ako. O, amen po ba tayo dyan? Okay? So bakit po natin pinag-uusapan po ito? No? So ito po yung ano po natin, no? ang topic natin, ang message po natin, bibigyan natin ng title, Safe and Secure. sabi nga po na malakas, safe and, safe and Secure. Yan, yung po ang gusto po natin pag-usapan. No? Kasi yun nga po, no? Um, only a Savior whom we feel safe can make Christians secure. Tama po ba? No? So safe and secure. No? Bakit marami, ang pinagtataka ko, niligtas tayo ng Panginoong Jesus, pero bakit maraming Christian, they do not feel secure? No? I don't know. Mystery din po sa akin yan. No? Isa po sa na, nanilig kong kwento ay, meron daw ma, mag-asawa, they have a five-year-old uh, baby girl. No? At tuwan sila sa baby girl nila. No? Kasi yung baby girl nila ay uh, matapang, kahit na bata pa. No? So sabi ng baby, Mama, Papa, alam ko, gusto niyo ng private time, gusto niyo ng me time. Sabi niya, gawa na ninyo ako ng kwarto, na gusto ko na matulog na mag-isa, big girl na ako. sabi ng magulang niya, oh, big girl ka na, five years old ka pa lang. Oh, yes, Sabi niya, Mama, Papa, sige na, okay na, no? big girl na ako, sige na. So gusto ko, paggabi, tutulog ako sa sarili kong kwarto, diba? so okay na. No? So the, the one time, di yun na, ah uh, matutulog na po sila, kinis nila yung baby girl nila. Baby girl ha, okay ka lang ba mag-isa sa kwarto mo? Yes, Papa, don't worry about me, I'm a big girl now. Na? So, yeah, no? so, natutulog na po sila. Tapos nung kalagitnaan, in the middle of the night, nakarinig po sila ng malakas na, na ulan. Tapos mamaya parang kumikidlat, bugong! Nag Nagising yung mag-asawa, sabi na papa paano kayo si baby girl? Mag-isa lang siya. Alam natin, brave si baby girl, pero mag lang siya, baka mga siya sa kidlat, matatakot siya sa kulog. Check natin, check natin. Agad-agad sila pumunta sa kwarto ng baby girl nila. At pagbukas sila po ng pintuan, alam mo yung nadatnan po nila? Yung anak po nila, five-year-old, bukas po yung bintana, nakaharap po sa langit, nakaposing. Wow. Sabi nga, baby girl, huwag ka dyan, ng kidlat. Sabi nga, no, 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 papa, mama. Diba? Don't you know God is taking my picture? <laughs> Amen. How many of us we feel that way? Marami sa atin pag kumidlat, <gasps> pinaparusapan ako ng Diyos. <laughs> Lord, sorry na. Di ba? Ganun, po, ganun po tayo, di ba? Ako nga, I often wonder, bakit maging si Mary, no? Mary, the mother of Jesus, nung nagpakita yung angel sa kanya, agad ang sabi sa kanya, Mary, do not be afraid. Bakit? May nagawa masama si Mary? May guilty conscience ba si Mary? Or is it simply because yung sasabihin ng angel ay nakakatakot? Buntis ka. Di ba? Eh, alam natin, virgin si Mary, pure si Mary, dalisay si Mary. Di ba? Is it really because... So, alam mo yun, pero minsan nakapagtaka lang din po na even mga Christians na yung mga believers, sila Mary, na alam natin mga matitinong tao, mga committed naman sa Panginoon, pero kailangan pa sabihan ng angel na do not be afraid. No? Bakit kaya tayo natatakot? Hindi kaya ang heart issue natin talaga ay kasi hindi tayo secure. We do not feel safe. Hindi kaya, eh, kung, kung Christian ko tayo lahat, sana nga po, no? yung katabi po ninyo, parang diskumpiado ko ng konti, no? Pero sige na, bigyan natin ng benefit of the doubt, no? Eh, check nga ulit, pakitanong yung katabi ninyo, diktas ka nga ba talaga? Uy, mga pastor! <laughs> Dito ako kinakabahan sa mga first row, eh. <laughs> so, So, yeah, hindi, so, na natin tatanong, safe ka ba? Pero, do you also feel safe? Ngayon na yun ang gusto po natin i-tackle po ngayon. Ah. Pag-usapan po natin itong John chapter 10, verse 1 to 10. Alam ko, many of us know, uh, especially John 10.10. 10, 10 uh, pero I want to show you, hopefully, the context na Bakit po sinabi ni Jesus yun? Ah. Some of you might already be quoting John 10.10 10 in your head. No? Yung, I came that they might have life and have it to the full. Sa ibang salin, I came that you might have abundant life. Na? Pero ito po yung pinaka-context po niya. Sabi ni Jesus, Truly, truly, I say to you, He who does not enter the sheepfold by the door, but climbs in by another way, that man is a thief and a robber. So meron ng contrast. Balikan po natin mamaya yan. But he who enters by the door is the shepherd of the sheep. So kinontrast muna ni Jesus ang kanyang sarili. Na sabi niya ako, sa sa pintuan ako pumapasok hindi ako over the bakod na mamaya magsi-shift po yung imagery niya to him the gatekeeper opens the sheep hear his voice and he calls his own sheep by name and leads them out na when he has brought out all of his own he goes before them and the sheep follow him for they know his voice wow na verse 5 a stranger they will not follow sana nga no lalo na uh, in light of itong mga recent controversies nga po natin no na mga mga questionable na mga teaching no nawa ito talagang prayer natin na Lord yung mga totoong ligtas alam nila ang tinig nyo alam nila ang boses nyo hindi sila maliligaw amen no yan ang prayer po natin ha sa mga genuine na mga Christians for they do not know the voice of strangers verse 6 This figure of speech Jesus used with them, but they did not understand what He was saying to them. So, hindi po nila naunawaan. So, inulit ni Jesus, but this time may konting change sa imagery. Kanina, sabi ni Jesus, I, unlike the robbers or the thieves, sino-sino pag umuwi sa bintana dumadaan? Wala naman siguro, di ba? Pag kayo sa bintana dumaan, dalaw lang yan. Either naiwan niyo yung susi, o hindi niyo bahay yan. Tama? So, pero pag sa pintuan ka dumaan, eh malamang. Of course, may magnanakaw din na sobra lakas sa loob sa so pintuan din dadaan. No? Pero generally speaking, 99 out of 100 times, pag sa pintuan dumaan, eh malamang bahay niyo po ninyo yan. No? So, kanina, sabi ni Jesus, ako, di ako sa, o di ako sa pintana dumadaan, doon ako sa pintuan dumadaan. Pero this time, dahil hindi na unawaan no? ng kanyang mga disipul, ang kanyang sinasabi, medyo konting shift yung imagery niya. Sabi niya, truly, truly, I say to you, I am the door. Hindi lang po na siya ay dumadaan sa pintuan, siya na ang pintuan. Nakuha po natin, ha? And then verse 7, All who came before me are thieves and robbers, but the sheep did not listen to them. Sana nga po, Lord, na? I am the door, inulit niya. If anyone enters by me, he will be saved and will go in and out and find pasture. Na? So, salvation niya. T Tama naman, salvation yung tema. Pero tignan po ninyo, na? No? yung mga imagery around yung salvation. Diba na ano sabi niya? I am the door. No? My sheep, they enter uh, through me. Uh, through me, they go out. No, tapos yung last na contrast dito niya ito yung siguro pinaka isa sa pinakasikat na passage po no John 10:10 10, the thief comes only to steal and kill and destroy but I have come that they may have life and have it abundantly no So, yes, salvation yung tema, pero yung imagery po ay ano? Hindi lang po salvation, kundi safety. Tama po ba? Para imagine po ninyo, I'm sure lahat po kayo, hindi naman lahat. Marami po sa atin, uh, familiar tayo sa Psalm 23. Tama? For God. Kasi nga, ano yung Psalm 23? Diba? The Lord is my shepherd. Diba? He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. He restores my soul. He leads me in paths of righteousness for His name's sake. Kung titingnan po ninyo, yung image ng Psalm 23, journey po siya. Tama? Di ba? Journey po siya. Nililid ng shepherd yung sheep out. Nililid niya outside. Kasi yung pagkain, wala po doon sa sheep pen. Ang pagkain, nasa pasture. No? Pero, uh, 'Yung mga sheep baka natatakot lumabas kasi pwede silang maligaw. Pwede silang mawala. Pwede silang makain ng mga leon, Pwede silang makain ng mga wild animals. Pero ang choice lang nila ay ano, stay in their comfort zone and starve to death or take a risk, trust in the shepherd because the shepherd is their safe place. Amen. Di ba? na the diba? Lord is my shepherd, I shall not want. He leads me, he makes me lie down, green pasture, leads me beside still waters, diba? May pagkain na, may inumin pa. Amen? Diba? So, hindi naman sa inuuna ng Lord yung physical natin, pero makita mo may physical po aspect doon, Diba? ba? Tapos later, He restores my soul. Kita mo, holistic ang Lord, ha? Ang Lord, hindi po puro spiritual. Ang Lord, nagpapakain din. Amen po ba? Amen. Ang Lord, nagpapainom din. Amen. Di ba? And then, He restores my soul. He leads me in paths of righteousness for His name's sake. Okay. Ang journey ba na isang Christian? Ano? Puro, ano? Puro, puro, puro saya? No? Hindi. Kasi meron din pong valley of shadow of death. Pero even dun, hindi tayo iiwan ng shepherd. Di ba? Sabi na, I will, I will not fear. Di ba? Even though I walk through the valley of shadow, I fear no evil. Bakit? For You are with me, your rod and your staff, they comfort me. What is on the other side of the valley of shadow of death? Table. Sabi niya, you prepare a table before me. No verse 4, tama? Alam ko marami sa atin, gusto agad verse 4, ayaw ng verse 3. Hindi, totoo, di ba? Lord, pwede table na agad. Pero kadalasan, yung table, bago tayo makarating sa table, banquet, dadaan muna tayo sa valley of shadow of death. Wala pong magtataas na kamay, pero may kausap po ba ako sa gabing ito? Right now, you are in the season of your life. Dumadaan ka sa valley of shadow of death. Pero, huwag ka. No? Tingin ka lang sa Panginoon. Look unto Jesus, the author and perfecter of your faith. Now you shall not fear because He is with you. His rod and His staff, they comfort you. At matatapos na rin ang season mo ng valley of shadow of death. Amen? At papasok ka na sa season mo ng table. Ano yung table na yun? Prepared. sabi na malakas, prepared. He prepare, you prepare a table before me in the presence of my enemies. Ibig sabihin, vindication. Tama? Pero ano yung pinaka-journey mo? Home. Di ba? Then sabi niya, di ba? And uh, ano, yung, ano yung huli? Surely, goodness and mercy shall follow me all the days of my life and I shall dwell. Alam mo, ang Christian life, hanggat wala pa tayo sa langit, we're always journeying pero ang ending lagi natin is ano? We will dwell the house of the Lord forever. Amen? Parang pag minasa ko yung Psalm 23, of course the shepherd is strong, but nakita ko rin the sheep are secure. Uh, maging honest ha, wala magtataas na kamay. Maging honest. Do you also feel the same way tonight? Hindi ko tinatanong uligtas ka na o hindi. Ang tanong ko po sa inyo, secure ka ba sa relationship mo kay Christ? secure ka ba sa Kanya? At kung secure ka sa Kanya, secure ka rin ba sa sarili mo? Or tayo nga po yung mga Christians na tama yung theology, God is great. Pero ang baba ng anthropology, God is great but I am a worm. Di ba? God can do all things but I am nobody. Laging ganon. Di ba? taas-taas ang tingin sa Diyos pero ang baba-baba ng tingin sa sarili. Pero di po ba dapat Psalm 9 ba yun? what is man? Diba sabi niya, diba, the Lord, diba, is majestic, na? No? Diba, sabi niya, what is man that you are mindful of him? Oo, oh, talaga namamangha po tayo, diba, the son of man, that you made him a little lower than the angels. Talaga naman namamangha po tayo sa biyaya ng Diyos. Amen? Amen. Di ba? Pero hindi yung namangha na lalo bumab bumababa uh, ang tingin natin sa sarili natin. Kundi namamangha na ano, kasi inaangat ka ng Diyos. Kaya hindi po tayo karapat-dapat. Kinanta natin kanina yan, di ba? Yung sukdulang biyaya. Kahit hindi ka dapat, pero hindi, mahal ka ng Diyos eh. Diba? Kung mahal ka ng Diyos, wala kang karapatan na hindi mahalin ang sarili mo. Amen. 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 Diba? So yung pong pag-usapan po natin, no? okay naman yung save. Pero ayoko naman yung beneficyo ng salvation sa langit lang. Hindi ko nila lang yung langit. Ha? Pero yung sabihin, sayang naman kung langit lang. Kasi kaya nga may John 10.10 10, eh. Tama po ba? John 3.16. Eternal life, di ba? For God so loved the world, He gave His only begotten Son, whosoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. Amen. Binilisan ko na kasi baka magkamali eh. So eternal life. Ano anyway, yung John 10.10. 10. Abundant life. I came that you might have life and have it to the full. Saan yan? Sa langit? Mukhang sa lupa. Hindi, mo, hindi natin pwede separate ang John 3.16 sa John 10.10. 10. Of course, walang John 10.10 10 na walang John 3.16. Pero nagtataka ako, pakita ninyo sa akin, mga ninyo nagulat. Nagtataka ako, ang daming Christian, kiniklaim ang John 3.16, pero hindi naranasan ng John 10.10. 10. 10. Pero hindi po natin pwede hiwala yun. Hindi po ba? Kasi parehong pakay ni Jesus yun eh. Amen? Yung John 3.16, ang pakay niya, mamatay upang bayaran natin kasalanan, sino mang sumampalataya sa kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Pero John 10.10 10 ay ano, ako yung kaparito para bigyan kayo ng masaganang buhay. Bakit kaya maraming Christian hindi na, hindi na experience yung eternal life, ay, yung abundant life? Tingin ko kasi insecure. Kaya sinasabi ni Jesus, Hey, I am the door. Safe ka sa akin. Lord, marami mga lobo, marami mga ano, mga leon, madami mga ahas, madami mga asno ba yun? Ano yung asno? Donkey. Hindi, ano bear? Ano bear? Oh, so, asno tuloy. Nadamay tuloy yung asno. Oh, but, pero nakakatakot naman din sila, diba? in fairness. Okay, anyway. Kayo nga, sa daga lang, takot na eh. Hindi, nakakatakot lumabas. Diba? Diba may kinakanta po yung worship team minsan yung, the world is a desert, dry and thirsty. Diba? Something like that. Totoo naman. Pero yun nga eh, kung kasama mo yung shepherd mo, dapat, diba, the Lord is my shepherd, I shall not want. E kahit na dumaan ka pa sa valley of shadow of that you will fear no evil. Well, amen. ba diba? So guys, alam mo, ko ito lang pumano natin, ano ito, nurunin payments? Ah, uh, safe daw tayo si Jesus safe place natin. At because Jesus is our safe place, dapat secure ako. O dapat walang dahilan na maging insecure ako. Oo, totoo, may tao mas magaling sa'yo, mas matalino sa'yo, mas mayaman sa'yo, mas gwapo sa'yo. But so, Amen? Buo ka in Christ. Yung identity mo, buo ka in Christ. Amen po ba tayo dyan? Hindi po ba? you are seated in the heavenly place. Lagi ko na tanong kay Tatay Rafi, kasi alam ko yung passage, pero minsan nakakalimutan ko, Tatay Rafi. Minsan may message ko si tata, Tatay, Tatay, an ano nga ba yung passage ng ano? Alam ko, Ephesians yun eh. <laughs> Pati ngayon nakalimutan ko, Ephesians ano, di ba, yung we are seated with Him, di ba in Christ, in the heavenly places. Asan daw tayo? Nakaupo ka kasama ni Kristo na sa kanang kamay ng Ama. Wow. Amen. So you're high with God. Amen? O, hindi, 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 droga yan, ha? O, amen? Ang taas po ng posisyon po natin. Ang taas ng posisyon natin. Ba't ang baba ng tingin natin sa sarili natin? O, amen, ha? Alam mo, sa gabing ito, kung marami lang po natin ma-deliver from insecurity, panalo na po. Panalo na po itong mensaheng ito. Amen? Ha? So, Jesus says He is the door. No? Sige, ano po natin, ha? Sige, i ano lang natin. Parang i-summarize lang natin muli, no? Sino si Jesus? Pintuan. Alam po natin yung John, John sa Gospel of John, no? May pitong I am. Di ba? Pero nabisa isipin natin, pito, konti na nga lang yun. Lord, okay pa nga yung the way, the truth, and the life. Oh, the resurrection and the life. Wow! And dito sa same chapter, I am the good shepherd. Oo naman. Pero parang itong the door, parang walang dating. Tama po ba? Guys, if I were to ask you, oh, sige, describe yourself. One word lang. Siguro sabi niyo, pogi, guwapo, maganda, mayaman. Yes? Meron ba sa inyo magde-describe sa sarili niyo? Pintuan. Ganyan <laughs> ba ka baba mo sa sarili mo? Pintuan? Pero hindi, wag ka. Alam mo yung pintuan, yan ang isa sa mga bagay na pag nandyan, hindi natin appreciate. Ma-appreciate mo lang siya pag wala siya. Sige, subukan ninyo. Mamaya pag-uwi ninyo, yung bahay niyo walang pintuan. Imagine niyo. Imagine o sige, kwarto nyo, walang pintuan. O sige, <laughs> CR, walang pintuan. <laughs> hindi, hindi, nga. Di ba? Kunwari ako nasa kwarto ko, may aircon, may kama, mayroon ko comforter, may ilaw pa, may computer, may Netflix, may CCTV camera. Pero sige, tanggalin mo yung pintuan ng, ng ano ko, ng kwarto ko. Hindi ako makakatulog. Tama? Ano mo yung CCTV camera? Oh, nakahiga ka nga sa kama. Oh, Di ba? Kaya sabi mo, meron ka pang baseball bat, meron kang aso, meron kang pusa, meron kang daga. Hindi, di ba? Eh, walang pintuan. Sige nga, will you feel safe? Pero balik ta rin natin. Kahit na may pintuan, kahit na siguro wala ng CCTV camera, di ba? Kahit wala ng mga ano, kahit wala akong siguro baseball bat, wala akong pamalo, whatever, pero naka, may, nandun yung pintuan, nasasara ko, nakalak ko, secure ako mahimbing ako matutulog sa gabi ito. Amen. Kaya yun sa parang walang dating, di ba? Wala lang dating kasi natitake take natin for granted. Kasi wala naman siguro tayo pinasukan ko na walang pintuan. Pero mas maano ka lang, mas ma-appreciate mo ng pintuan pag wala na siya. O sana wag hindi po tayo ganun kay Jesus ha. Yung dahil nandyan siya, hindi natin siya na-appreciate. Kung wala na siya, at saka lang natin siya ma-appreciate. Wag naman po sana. Amen po ba tayo diyan? Amen? So He is the door. And dito sa passage, ano daw, siya yung door na ano, sabi niya, oh, mga sheep, malaya kayo pumasok sa akin. Sige, tulog na kayo dyan, tulog na kayo. Shepherd, paano kung may mga ano, mga wild animals? Hindi, hindi. Para ano sabi niya? I am the door, I am the gate. Anong sabihin? Para ako yung, ayoko sabihin si Jesus, security guard mo lang ha. Pero para siya ang security mo. Nothing will get past him. Alam mo yung sinasabi nila? Di ba? Over my dead body. Anong sabihin nun? Kung na sabi ni Loy kay Lena, Lena, bago may maka, ano sa'yo, dadaan mo na sila sa akin. Amen. Sino sa inyo naniniwala? Walang dumaan sa buhay niyo na hindi mo na dumaan sa kamay ni Kristo. At pag dumaan yan sa kamay ni Kristo, alam mo, pag inalaw ni Lord, dumaan sa buhay mo, safe ka pa rin. Sa Ingles, mas maganda pag-Ingles eh. Okay lang ba mag-Ingles? Para kunyari matalino. Hindi, ito, ito, ito. Quotable quote to. Nothing touches my life that doesn't first touch the, the hands of God. That doesn't first pass through the hands of God. Mas maganda yun, di ba? Walang dadaan, walang, walang makakarating sa buhay ko na hindi muna dumaan, pinahintulutan ng Diyos na dumaan sa kamay niya. That's how safe we are. That's how secure we are. Amen? And then, safe din daw po to go out. Yung nga, bakit? Kasi sasamahan ka naman niya eh. He leads me. He makes me. He guides me. Amen? Di ba? So, safe ka. O, baka sabi naman sa katabi niyo, safe ka, babe. Yes, Amen, ha? O, baka meron kasi sa atin, baka nabubuhay po sa takot. Hindi totoo nga. And of course, hindi natin invalidate nga ah, yung mga anxiety, yung mga panic attack. Pero ang gusto lang natin i-ano na, na meditate natin, no, lo, the Lord is your, He's He's not only your good shepherd, He is also the door. Di ba? Pag nagbabiyahin na, He's your good shepherd, sasamahan ka niya. Pero, pagpapasok ka na, uwi ka na, paano, ka, paano mo kaya mahi, ma, matulog na mahimbing, nasa gitna ka ng desyerto, surrounded by enemies. 'Di diba? Kasi nga nandoon ang good, ang gate mo, nandoon ang door mo na walang walang iaalaw ang Diyos. No, na dumating sa buhay mo na hindi mo na dadaan sa kanya. Amen. O pwede po natin palapakan ng Diyos. Amen. Ha? He is the door. Okay? So secure po tayo sa kanya. So ngayon kung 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 wala pala si Kristo, ay eh, talagang pwede tayong maging insecure. Right? Kasi oo nga naman, di ba? What shall profit a man? Oo nga, ka, may pera ka, pero yung pera mo nakalag, na, na, nakalagay lang sa tabi. Walang-walang safety deposit box, walang bangko. Alam mo yun, nakakalat lang saan-saan. Eh talagang di ka safe. No? Kasi alam natin nga, kung walang door, walang gate, naku, vulnerable po tayo. Uh, kung last uh, fusion, nandito po kayo, our dear parang Loy, no? He preached about Nehemiah. What is Nehemiah all about? Di ba it's about rebuilding the broken walls of Jerusalem? I Misa mean, tanawin mo nga eh, di ba, di ba medyo OAC ni Himaya? May paiyak-iyak pa? Eh walls lang naman. Hindi naman nila kamamatay. I mean, let's be honest, kaya naman talaga natin mamuhay na walang wall. Eh ba't iniiyak-iyak pa ni Himaya? Bakit? Bakit pagpapalitin ni Himaya yung security, yung security niya bilang cupbearer ng hari, para i-lead yung expedition, para i-rebuild ang broken wall. Ano ba meron? Broken wall lang naman. Eh kasi wall represents dignity. Di ba? Sabi nga ni parang Sandy kanina, o oh, sige, CR ninyo, walang pintuan. Kaya niyo maligo? Di, di ba? conscious di ba? Biro mo isang buhos. <laughs> Pagpahit ako. Di ba? na conscious mo na kung nasisilipan ka ba, kung may tumitingin ba sa'yo, hindi ka safe. Walang dignidad. Walang seguridad. Kahit na sabi mong hindi nga, hindi nga literal na life and death, hindi pero parang life and death din eh. Bakit? Kasi pag namuhay ka na walang dignidad, para ka na rin hindi nabuhay. Amen? Kasi man does not live by bread alone eh, but also by walls. Hindi, you get what I'm saying. Hindi, you get what I'm saying. Hindi ko ma-imagine paano mamuhay na walang seguridad. Yung wala kang assurance, yung kung bukas makalawa pwedeng alisin ng Diyos yung pag pagmamahal niya sa'yo, hindi ko alam paano ko ma-enjoy yung salvation ko. Hindi tama, right? Kaya ang napakahalaga, yung nga, ang message dapat ng Christianity, hindi lang na God can save you, but in Christ you are also safe. Alam ko marami kang takot, alam ko dami mong insecurity, at kung wala si Kristo, talaga naman ang daming dahilan para maging insecure. Tama? Kasi ang bagay, di ba? Come and go. Lahat ng bagay, pinaghirapan mo ng sampung taon, isang minuto lang, wag naman po ah, isang minuto lang, pwede masunugan. Pwedeng ma masalanta ng bagyo. Pwedeng daanan ni Karina, ni Ondoy. Hindi, tama, di ba? Lahat ang pinaghirapan mo. Totoo eh, no? Pag hindi si Jesus ang gate natin, hindi talaga tayo sure eh. Hindi talaga tayo safe eh. Amen? Pero yun na nga, balik po natin, eh yun nga eh. Eh kung naki-Kristo ka naman, ano ka dapat? Dapat safe ka. Amen. I-declare nga natin sa katabi nyo, be safe, bebe. Amen. Ha? O, sino po sa inyo, feeling na ninyo safe na kayo sa gabing ito? Safe kayo sa presensya ng Diyos. Ha? Amen. Ha? Safe po tayo. Diba sabi nga po nila, no? No safer place in this world than in the center of God's will. Pag nandiyan ka sa gitna ng kalooban ng Diyos, kahit na, uh, di ba sila David, di ba? Surrounded ka by your enemies and every Pero ano, si, ano ginagawa ni David? Matutulog. Di ba? Kasi sabi niya, Lord, di ba? You watch over me. Secure ako, safe ako. Magig matutulog ako, magigising ako. Gigising ako. Bakit? Kasi binabantayan mo ako. Amen, ha? So, I hope, ano po tayo dyan? Ngayon, sige, pag-usapan po natin ito, ano? Kita mo, pag meron si Jesus ang ating door, Diyan tayo tatapang. Ako, I like to think matapang ako ha. I like to think. <laughs> Pero hindi ko alam paano ako magiging matapang pag hindi si Jesus yung gate ko. kundi ako dadaan sa Kanya. Amen? Kaya lang naman tayo nakakahakbang nang may tapang, nakaka-go in tayo, nakaka-go out tayo, no? Para, uh, para harapin No, ang matinding kinabukasan, mga matinding mga pagsubok, lumabas sa ating comfort zone, mag-step out sa ating boat, try to walk on water. Bakit? kasi Jesus is my door. Jesus is your door. He is my gate, He is your gate. Safe ka. Amen. Ha? At paglabas mo, mamaya from door, He becomes your good shepherd. Kasi yung John 10 po, ano ko babasahin nyo? Yun yung isang chapter na dalawang beses nag I si Jesus. Nag-transition siya from I am the door, tapos mamaya, yeah, John 10, 11 yata, yun yung sabi niya, I am the good shepherd. Diba? Grabe yung door mo lumalakad. Yung door mo may pa. hindi, um, aren't you glad? Amen, di ba? Na sinasamahan ka ng Diyos, He leads me. Di ba? Besides the still waters. Di ba? He restores our soul. Na? So, again, anong po natin? John 3.16, John 10, 10. Ang John 3.16, saved. Ang John 10.10, 10, yes, salvation pa rin naman. Pero siguro dagdagan pa natin ng isa pang image, no? Safe. Eh siguro, kung madagdagan lang po natin, kung ito man lang ang konting contribution ko po sa inyo, ng no? Mga, ano, mga uh, disciples, na, o oh nga, no, wag lang natin tingnan yung salvation na kaligtasan. Ligtas ka naman talaga. Pero, tandaan mo, hindi ka lang ligtas para sa langit. Dito sa lupa, ligtas ka rin. Safe ka rin. Alam mo, e, ewan ko sino po nagsabi, pero hindi original to sa akin. Yung sabi somebody said, you are invincible until your purpose is done. Pag hindi pa tapos ang Diyos sa'yo, invincible ka. Amen? Di ba? Kasi nga, if you're not dead, you're not done. If you're not done, you will not be, uh, yet be dead. Pag patay ka na, isa lang ibig sabihin nun, tapos na kasi ang mission mo. Amen. Amen. 'Di ba? O sino sa inyo buhay pa? <laughs> Kinakabahan ako doon sa katabi niyo hindi nagsasalita. Sino sa inyo buhay pa? Amen. O, ay eh, kung buhay ka pa, hindi pa tapos sa ang Diyos. Ay eh, kung hindi pa tapos sa ang Diyos, edi eh, di eh, safe ka, secure ka. Anong kinakatakutan mo? Amen. Pag oras mo na, kukunin ka na ni Lord. Pero pag hindi mo pa oras, kahit na madaming hamon, madaming pagsubok, madaming mga higante sa paligid natin o sa harap mo, sa likod mo, katabi mo, pero wala kang kakatakutan. Amen? Amen? I will fear no evil for you are with me. Amen? Ha? So safe na, safe pa. ka pa. Okay. Sige, but the rest of my time, at uh, binisan lang po natin, no? share lang natin paano. Okay? Uh, some of you, baka sapat na po yung binitawan na, natin mga salita, no? pero some of you, baka gusto po natin palalimin po natin ng konti. O sino po gusto ng konting exposition lang po ng word? Okay, sige po. No? Paano po ba? Ngayon pag-usapan natin yung how. Para sabi ng malakas, how. O, paano po ba? May nakita po akong tatlong bagay. Para sabi po ng malakas, tatlo. Okay. Una po, nakita ko po rito, may identity. Dito po, dito po tayo pwede mag-focus. May identity. Bakit? Kasi ito po sabi ni Jesus, no? The sheep hear his voice. And then, anong voice? Magugulat po kayo rito. Again, pakita niyo sa akin mga niyong nagulat ano ang boses, ano hindi naman boses, ano yung naririnig ng sheep. Are you ready for this? Are you ready for this? Isipin niyo, of course, kung spiritual kayo na, Pimans, nang rinig ko, yung pangalan ng Diyos, Yahweh. <laughs> hindi, hindi. O oh, sige, sige, si, ano, yung anak ng Diyos, Jesus. Hindi, hindi. Ang sabi ng passage, ano? The sheep hear his voice. But what is the voice saying? The voice is not calling himself. The voice is calling your name. Sabi na naman ng iba, napaka-man-centered naman. Di ba? Pero hindi, yan po ang sabi ng passage eh. The sheep hear his voice. Pero, anong siya sabi ng voice? He calls His sheep by name. Amen. Paano nyo nalaman, kinakausap kayo ng Diyos? Kung narinig mong tinatawag ka ng Diyos sa iyong pangalan. Pag nagpe-pray kayo, nagka-quiet time kayo mga kapatid, at narinig yung boses, Psst, parang hindi si God yun. Parang nanay ninyo yun. Amen. Ha? Kung nangde-devotion, kaysa na rin yung boses, huy! <laughs> Parang hindi si Lord yun. Parang tatay niya yun. Amen. Come on. Si God bumisong nagsabi, no? Diba? Si God pag tinawag tayo, hindi po generic. Individual, personal. Loy, Sandy, Ruth, Jay. Di ba? Personal, He calls you by name. Kaya nga pala, no? kaya pala, di ba yung parable ni Jesus, pag meron daw sh uh, shepherd, may 100 sheep, yung isa nawawala. Paano yung nanalaman na nawawala? Eh kilala niya bawat isa by name. Hindi yes. ako shepherd ha, pero para sa akin, pag na ng sheep, para lahat magkamuka. <laughs> Ito totoo, di ba? So kung meron 100 sheep, hindi ko mamamalayan, mam yung isa nawawala na pala. Pero paano nalaman ni Shepherd yung isa nawawala? Eh kasi kilala niya bawat isa by name. O kung oy uy, nawawala si Whitey ah. Bakit Whitey? Kasi maitim. <laughs> nawawala si ano, Chubby ah. Bakit Chubby? Kasi payat. Alam niya. Di ba? Yung para sa atin, magkakamuka, magkakapareho. Pero kay Jesus, hindi. Nawawala si ano. Paano mo nalaman? Hindi kasi, bak no. baka yan, yan, si Whitey. Hindi, hindi yan. Kasi yung si Whitey, yung mo may spot yung kanyang paa. Grabe, no? Kilala kayo ng Diyos. And God calls you by name. Ganun kayo ka-personal sa Diyos. Pwede ba magkwento? Ah, kwento lang po ako. Ha. Meron po akong, some of you might know, uh, nagturo po ako sa Messiah College ng 10 years. And meron po akong sudyante na sobrang kakaiba yung kwento niya. Pang 700 Club. Hindi nga lang, pang ano, pang MMK. Na, and public naman po niya sinishare to so I'm not divulging any confidence. na um, So, ito pong uh, naging sudyante ko ay Johnny Santos, hindi Jimmy Santos, pre. Ito naman. <laughs> Iniba mo naman yung pangalan. <laughs> Para ka si Jesus, sa From now on, you're no longer Johnny Santos. You're now Jimmy Santos. <laughs> Siya, wala <ba> yan? <laughs> okay. Imagine po ninyo, mga kapatid, pag lumaki kayo, hindi niyo alam ang inyong pangalan. Can you imagine that? Lumaki kayo, hindi niyo alam sino ang pamilya niyo. At lumaki kayo, hindi mo man lang alam ano birthday mo, maging edad mo. Parang imposible, di ba? What if I were to tell you, yan ang kwento ni Johnny. Si Johnny po kasi, si ko, actually, sa G12 na uso yung tawagan ng tatay-tatay, di ba? Tay, tay, ganun. Hindi pa uso yung tawagan ng tatay-tatay. Siya yung unang tumawag sa akin na dad. Okay? Sudyante so ko po siya, ha? siya yung unang tumawag sa akin ng dad kasi wala po siyang magulang. Ang kwento po niya ganito, yung earliest memory niya na tao siya, <laughs> na buhay siya, ay alam niyang nanay niya. Pero hindi na rin niya ma-picture -ma specifically, yung, pero alam niya nanay niya yun. Sinabi daw sa kanya one time ng nanay niya, anak, dadalhin kita sa tita mo. Ha? Stay ka lang muna doon sa tita mo. Ha? Hindi, okay. Hindi niya alam ilang taon siya, hindi niya alam kung saan yung lugar, anong pangalan ng nanay niya. Basta alam lang niya, specifically ang naalala lang niya, sabi ng nanay niya sa kanya, anak, dadalhin mo na kita, titira ka muna sa tita mo. Dinala siya sa isang bahay, iniwan po siya doon, and that was the last time he saw his, quote-unquote, mother. Kung talagang nanay nga niya yun. Tapos at first, yung tita niya, mabait sa kanya. Later on, tinatali na po siya sa poste. Kasi lalabas yung tita niya, nagwo-work yata, nagtitinda yata, hindi rin siya sure. Basta alam lang niya, tinatali siya sa poste hanggang makauwi yung tita niya. Tapos later, naging mas violent yung tita niya, binubugbog siya, pinapalo siya, misa pag yung init ng ulo, hinahampas siya. So one time daw, ganun din, lalabas yung tita niya, tinali siya sa poste, tapos nakatakas siya. Nakatakas siya, hindi niya alam paano niya nagawa, nakalabas siya ng bahay nila. Lakad lang siya ng lakad sa kalye, hindi niya alam kung nasan siya. Hindi niya alam anong klaseng kalye, hindi niya alam uh, ilang taon siya nung time na yon. Sa providence ng Diyos, may nakakita sa kanya at napansin na wawala siya. Buti na lang, of course alam natin walang coincidence kay Lord. Yes, sabi sa inyo eh, lahat ng dumaan sa buhay mo, dumaan muna sa kamay ng Diyos ang nakita sa kanya, taga DSWD. Sabi, anak, nawawala ka, no? Uh, opo. Saan ka nakatira? hindi ko po alam. Ha? Eh, saan ka nang galing? hindi basta tumakbo lang po ako. Sige, saan nga ba yung bahay niyo? Hindi niyo na maalala kung east, west, north, or south. Yeah. Hindi, baka si bata eh. Naku ma. Ha? Paano yun? Paano kayo uwi sa nanay ko? Ano ko, huwag mucho po ako uwi sa nanay ko. Hindi ko po nanay yun. Tita ko daw po siya. Binubugbog po niya ako nung narinig nung taga DSW yung salitang bugbog, eh, syempre, ano yan eh, ha? Red flag sa mga DSWD worker. Bugbog? Bata? Ah, hindi ka nakakita yung uwi. Dinala na po siya sa, uh, I think, sa desk muna, nireport din muna, para ay, ano, proper channel sa mga. He remembers, humarap siya sa police, at nung tinanong siya, anak, ano pangalan mo? Hindi ko po alam. Ano tawag sa iyo nung tita mo? Parang wala, parang never nga po niya ako tinawag by any name. So ano kaya tawag sa kanya? Huy, psst. Whatever, diba? di ba? Hindi niya alam. Alam sa niya nakuha yung pangalan Johnny Santos? Yung pangalan ng police na nag-take ng report, pangalan Johnny. At yung pangalan ng apelyedo ng DSWD worker, yung Santos. No, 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 kidding ah. Kaya na buong pangalan niya, Jonathan Santos. Johnny Santos for short. Anak, ilang taong ka na? hindi ko po alam tinansya na lang po, tingin ko mga five years old ka. <laughs> yung araw na nahanap siya, ito, to, true story to ha. Yung araw na nahanap siya, yun ang ginawang birthday niya. Nung na-meet ko siya, sa Mesaya College, di, kwentuhan, kwentuhan, alam ko lang, orphan siya. Tapos, nung naging close na kami, di sabi ko, oh, Johnny, are you comfortable? Share more story kay Pimans. Kinento niya kami actually Piman hindi ko totoong pangalan ng Jonathan. Ah, okay. Edi ano pangalan mo? Jimmy Santos nga. <laughs> <laughs> hindi rin po. <laughs> Tapos dunya niya kinento. Tapos sabi niya, alam mo, Pimans, sa Messiah, ang record ko, 21 years old. Pero ang totoo, I could be 23, I could be 25, or I could be 18, or 17, or 16. Hindi talaga niya alam. Tapos yung kinikilala namang birthday niya, November, parang, parang, November 5 yata siya, if I still remember, ha? Parang gano'n, actually hindi ko rin birthday yun. Yun yung araw na tumakas ako sa bahay at natagpuan ako ng DSWD worker. Tapos ang nangyayari po, ito katalong story short, pinadala siya dun sa House of Refuge ng Bread of Life. You know that? Tapos dun siya nakakilala kay Lord hanggang naging Christian po siya. And yun, ngayon, uh, at least, <laughs> at the very least, na, nawalan kami ng contact ni Johnny, sad, sad to say, pero I'd like to thank na wherever he is, he's, uh, he's in a good place. At least, at the very least, may pagkakilala na siya sa Panginoon. You know, he knows Jesus. For a time, para, some of you who know me, alam niyo, tatlo anak ko, puro babae. Parang siya yung tinato anak na lalaki. And there was a time he went to our church, no, uh, Ivan, sa Horizon, tos, tos, uh, na, nawala na rin po siya. So, uh, wala siyang Facebook kasi ngayon eh, kaya hindi ko siya ma-contact. But I hope he, he's in a good place. Pero imagine po ninyo yung kwento, biro mo, ka na hindi mo alam pangalan mo, hindi mo alam birthday mo, hindi mo alam edad mo, hindi mo alam sino ang tunay na magulang mo. Pero alam mo si Johnny, nung nandun po siya sa Horizon for a time, pinili niya, sabi niya, Dad, tawag niya sa akin, Dad, Dad, pwede ba ako mag-ministry? Ayaw naman, sa mo gusto? Sa children. Kapag nakita mo siya sa mga bata, ang galing-galing niya. Ang galing-galing niya. Para siya may magnet. Alam mo yun, para siya may magnet sa mga bata ang galing ng chemistry, basta ang galing niya sa mga bata. To think na lumaki siyang walang magulang. Amen? Na? Alam niyo ba, sa langit, magkakaroon tayo ng bagong pangalan. Sabi ko, inang huling, ano, isa sa mga huling usap namin ni Johnny, skip ko po yan, ha? sabi ko sa kanya, anak, dito, ano na lang ha, sabi ko, maging content ka na lang, contento ka na lang sa pangalang Johnny, ha? Okay? Huwag ka mag -alala. Sa mata ng Diyos, meron kang tunay na pangalan. At pagdating mo sa langit, sasabihin sa'yo ng Dios ang tunay mong pangalan. Alam ba ninyo to, guys? To the one who conquers, sa Revelation, I will give some of the hidden mana, and I will give him a white stone. Anong meron sa white stone? A new name. Some people say yung new name, yun daw ang kung saan yung pinaka-character trait daw natin. Kahapon lang, anong uh, Sunday, uh, I preach about Uh, si Cornelius, yung alam niyo yung kwento ni Cornelius, yung sabi nung, ng angel sa kanya, your prayers and your alms have, risen, have ascended unto heaven as a memorial. Ano yung memorial? Monumento. Ibig sabihin niya, nang lagi natatandaan ng Diyos patungkol kay Cornelius. So malamang kung anong pinaka natatandaan, quote-unquote, natatandaan ng Diyos sa iyo, baka yun ang pangalan niyo sa langit. Amen? Kung matindi kang evangelist, baka pangalan mo evangelista. Kung matindi kang disciple maker, baka pangalan mo maker. <laughs> Kung ikaw ang laki-laki ng network mo, baka pangalan mo sa langit multi. <laughs> Di ba tinapos, no? Kung lagi kang natutulog sa church, pangalan mo antoken. Amen, kama-kama. Oh. Sige, ano pong gusto niyo pangalan sa langit? Anong? <laughs> Amen, ha? So sabi ko kay Johnny, nung one of the last times nag-usap kami bago kami na lost contact, sabi ko, anak, dito, just be content with Johnny. Pangalan ng pulis. <laughs> at apelyido ng social worker na nakahanap sa'yo. Pero sabi ko, huwag ka mag-alala. Ang ama mo sa langit, kilala ka niya, At alam niya ang tunay mong edad. Alam niya ang birthday mo. At yung spiritual birthday mo, at alam niya yung totoong pangalan mo. At one day, malalaman mo, pag humarap na kayo, pag humarap ka na sa Diyos, malalaman mo ang tunay mong pangalan. Amen? amen. So, how many of you... kama oh, on, pwede pala pa ka ng Diyos. Yes, amen. How many of you na-appreciate ninyo may pangalan kayo? O, yung mga ayun yung pangalan nyo, ha? Procopio. Pero <laughs> appreciate yung mga pangalan ninyo, di ba? So, kahit na... Ako nga, Manrique parang ha? Miss, alam mo, when people meet me, rarely do they get my name right the first time. Ano? Mani? Wala <laughs> Manix? Ano ba? Ma? Um, Marivic? mag, <laughs> hindi po. Ang <laughs> hirap kasi. Ba't kasi hindi pangalan ko, hindi na lang Rafi. ang <laughs> bilis matandaan, di ba? Tapos sobrang ano pa, ang bilis ano, hindi pa double F, one F lang. no? So, hindi, hindi, nga, no? So, pero, appreciate ko na rin. Sabi ko, sige na. Diba? Kahit na hindi siya common, laging mistaken, misa pati spelling mali, misa na sa mga ano pa, mga LBC, LBC, misa nakalagay pa, Maribik. Diba? Nandiyan po si Ma'am Maribik. eh, wala naman Maribik sa bahay. Malamang ako yun. Hindi, <laughs> po ba? So, mga gano'n, misa parang itong mga magulang ko. Di ba? Yung sobrang kinarir, yung pagpapangalan sa akin. Diba? Ba't hindi lang Johnny? Diba? Pero, mas mabuti na yung kaysa yung walang pangalan. And ba? At yung pangalan nyo, kahit na ayaw nyo, ha? Uy, huwag nyo i-ano yan, ha? Huwag nyo i wag i yan, Kasi that is the name, now, at least here on earth, that is the name by which God calls you by. Kasi si God hindi lang siya yung, my son. Oo oh, naman, I think may times, ba? My daughter. Oo, oh, I think may may times ganun si God, na? No? Pero I think when God gets real personal, He really calls us by name. Amen? Amen. Ah, okay, na no? by name. Na? Si Zacchaeus, di ba, ayaw niya yung pangalan niya. Pero si Jesus, di ba, tinawag yung pangalan niya. Zacchaeus. Na? With dignity, with respect. No? So, first time na naranasan ni, uh, ni Zacchaeus na tinawag yung pangalan niya na hindi binuli, hindi binastos, na, na may dignidad kahit na siya ay makasalanan. Uh, tingin ko, laking faktor noon, no? kaya bumaba si Zacchaeus di diba, at agad-agad uh, siyang tumugon no? doon sa tawag ng Diyos. Na? So our name, no? pahalagahan natin ang ating pangalan. Ha? Of course, mas mahalaga yung pangalan ng Diyos no? na daladala -dala natin, karga-karga po natin kasi ambassadors po tayo ni Kristo. Amen po ba tayo dyan? Okay? So una, in, uh, identity by name. Pangalawa, intimacy. Kasi ano po sabi dito? The sheep hear his voice. No? Ang mga sheep dapat Matindi ang tenga. Pakicheck po yung tenga ng inyong katabi. Amen? May tulili po ba yan? He calls his sheep by name and leads them out. When he has brought, brought out all of his own, he goes before them and the sheep follow him for they know his voice. Sana nga po, na? A stranger they will not follow, but they will flee from him for they don't know the voice of strangers. Alam po ba natin, ang mga sheep, sila ang mga hayop na walang depensa? Wala silang sungay, wala silang pangil, wala silang buntot, wala silang claw, wala silang po. Tama? Buti pa ang mga langga, uh, mga daga, may lungga. Di ba? Yung mga ipis, maliliit, nakasingit kung saan-saan. Pati mga butiki, di ba? Can be found in king's palaces. Ang ship po, walang kadepe Right? Ang bagal niya, ang taba niya, wala siyang masisilungan, wala siyang matataguan, wala siyang claw. Kaya kung may wild animals, wala siyang depensa. Ano yung pinakadepensa ng ship? shepherd. A sheep without a shepherd is a dead sheep. Amen. O sino sa inyo nagbabalak kumalis ng church? A sheep without a church is a dead sheep. Diba? Because Satan roars like a, a prowls like a roaring lion, looking to devour. Alam mo, nade-devour lang naman ni Satan yung mga sheep na walang shepherd. Yung mga sheep na walang church. Yung mga sheep na hindi nagpapa-disciple. Yung mga sheep na nagsisinsone sa GC. Amen. Amen. O kung katabi po ninyo yung nagsisinsong pakasabi, patay kang bata ka. <laughs> Hindi, sabi na lang niyo patay kang tupa ka. Amen. Bipta pa na po yan mamya. Amen. Na? Ang depensa ng sheep, dapat galingan niyang makinig. Yun lang ang depensa niya. Na? So how is not just your heart, how is your hearing? Kumusta ang pakikinig po natin sa Diyos? Ano so, sabi niya? A sheep, di ba? He calls his sheep by name, di ba? Kaya dapat ang sheep marunong makinig sa boses, sa tinig ng Diyos. Na? So, sabi niya na, no? they hear his voice, hindi lang hear, ha? know his voice. Kasi alam natin, demonyo, tatry niya, gayahin ang boses ng Diyos, ang tinig ng Diyos. Pero ang sabi dito, they do not know the voice of strangers. Guys, kung kinakausap po kayo ng Diyos, nadidistinguish po ba ninyo kung si God yun o si Satan? Kung si God yun o sarili lang ninyo? Kung si God yun o emosyon lang po ninyo? Amen? Amen. Ha? Yan yung lagi pag-pray natin kay God, ha? Kasi marami mangungusap po sa inyo, minsan ang mundo. At mundo, minsan parang kasing boses ng Diyos. Ang demonyo, minsan parang kasing boses ng Diyos. But if you know His word, you will know His voice. Amen, ha? Hindi kailangan malito. Hindi kailangan maligaw. Kasi si God na mismo nagsabi, pag stranger daw yan, they will not know His voice. Baka lang, ha? This is no condemnation. Warning lang to. Baka lang. Kaya ang boses ng demonyo, hindi boses ng stranger. Kasi sobra tayong familiar sa kanya. Dapat ang demonyo stranger sa'yo. Alam mo yon? Yung pag may nagsabi ko, nagde-devotion ka, biglang may nagsabi sa'yo, yung Yung, Lord, ikaw ba yun? Yung alam na agad, na tama, tama. ba? Diba? Sana ang mundo ng sobrang stranger sa'yo. Kasi sobrang iba eh. Iba yung boses, iba yung tinig, iba yung spirito, iba yung tono. Yung isang rinig mo pa lang, ay hindi si God yun. Paano nilaman? Hindi pamilyar eh. It's a voice of a stranger. Kaya lang naman tayo nalilin lang kasi the world has no long, is no longer a stranger to us. Ano masakit, ang mas ang nakakatakot ay pati demonyo hindi na rin stranger sa atin. 'Di ba? Paka yung boses ng demonyo parang boses na ng kaibigan. Sobra tayong comfortable. Sobra tayong familiar. Amen. The enemy's voice should remain the voice of a stranger. And if the enemy's voice remains the voice of a stranger, ano sabi? They do not know the voice of strangers. Again, walang ano ha, walang personal na ano. Even yung voice ng mga false teachers, even voice ng mga heresy, mga, mga false teaching, dapat mabilis natin na ano yan, na, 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 na discern yan. Kasi stranger eh. Boses ng stranger eh. Tama? Kama-kaman, oh, amen? amen. Oh, diba? So, i-alpon natin ito, na? No? Ito si Dr. Alfred Tomatis. Meron siya isang, I think it's a Tomatis principle. Ang ganda po ng principle niya. Ito po yung sabi niya po niya na, Hoy, ba't nawala? The voice can only reproduce what the ear can hear. Galing na? No? Di ba marami mga tao, hindi naman pipi, Bingi lang. Hindi ko nila lang yung bingi, pero you get the illustration. Pero dahil hindi sila nakakarinig, hindi rin sila nakapagsalita. Now some of you might ask, Pimans, eh, lang naman siya. Hindi naman siya pipi. Ba't hindi naman pagsalita? Kasi yung words po natin na po form sa mga naririnig po natin. Kaya kung wala kang naririnig, wala kang sinasabi. Ang problema, maraming Christian, dami sinasabi, wala naman naririnig. Amen? Pero dapat yung sinasabi natin, di ba si Jesus pa ulit-ulit, I only say what I hear from my Father. Jesus na yun, ha? I only do what I see in the Father. Walang, si Jesus marunong mag-practice ano, ng boundaries na hindi siya lalabas sa boundaries niya, na hindi mo niya niya nakikita sa ama, hindi mo niya niya narinig sa ama. Kami mga pastor, kami mga preacher, yun din ang takot natin. Sana nga, takot natin yun, Bishop Ray, no? Na sana ang takot natin, ay Lord, sana pag tumayo na po ako sa pulpito, sana yung mga sinasabi ko, salita po ninyo, hindi lang po salita ako. Amen? Amen? Di ba? Kasi marami mga preacher ang dadaldal pero hindi na po salita ng Diyos ang sinasabi. Sana yung sinasabi po namin sa inyo, ano lang yung narinig namin sa Ama. Amen? Pero sana kayo rin ha, marunong kayo makinig bakit? Kasi marunong din kayo makinig sa Ama. Kaya pati mga pastor na nililin lang na kayo, no? nililigaw na kayo, ang bilis ninyo ma madis, ma discern. Amen? diba? So yan po na, yan po si Alfred Tomatis. Sige. Well, again, ano lang po natin to, kaya ang ganda po nitong prayer na ito na. Sabi ni si Eli, medyo nag backslide na po siya hindi niya na ingatan yung mga anak niya, pero ang ganda ng advice na kay Samuel na in fairness. Ano sabi niya? Samuel, next time may marinig ka na tumatawag sa iyo Samuel, Samuel. Ito ang sabihin mo. ito ang response mo. Speak for your servant is listening. Amen wala tayong karapatan na ng, hinga ng Diyos na magsalita kung hindi ka naman makikinig. Amen? What is prayer? Prayer is first and foremost listening to God before even talking to God. Amen? Kama kama, amen po ba tayo dyan? Okay. So, paano, ta, pa, paano tayo maano na safe place? Ah, identity. Diba? The sheep calls us by name. No? Na? Pangalawa, intimacy. Listening to His Voice. and the third and the, last, uh, and the last is this na your instruction your instruction ginawa ko po tong message hindi po hindi pa po lumabas yung mga controversy sa yawe yawe pero siguro wala talagang coincidence kay God na no? pero ito po talaga ang ang <laughs> ang na, ang na prepare po nating message bakit po your instruction sige explain po natin ng, ng mabilis po ito na dito po sa passage na to dito sa John 10 no alam natin 'yung sabi ni Christ, 'di ba? I came that you might have life and have it to the full. Tapos pagtatanong mo sa mga mga Christian, eh kung nangako si Hesus si na masaga ng masaganang buhay, bakit maraming Christian hindi nararanasan 'yung masaganang buhay? Ang sagot? Kasi may magnanakaw. Tama? Pakisabi sabi sa katabi n'yo, ninakawang ka. Amen. Pero teka teka. Tanong, sino 'yung magnanakaw? Marami sa atin, ang sinasabi si Satan. So guys, hindi ko i-defend si Satan ha. Pag tinanong niyo ako, Piman, si Satan ba? He's a thief who came to steal, to kill, and to destroy. I will say amen. Tama? Pero sa passage na to, hindi po si Satan yung thief. He is a thief. Hindi, liwanagin lang natin. Satan is a thief. Eh, parang gusto din yata din siya i-defend. Come on. Satan is a thief. Yes, di ba? Pero in this passage, hindi siya yung thief. Hindi siya ikaw. Joke lang. Kayo naman din na mabiro. Okay. Mga iba, kinabahan po talaga, ha? Huh? Ako talaga? <laughs> okay, so, tignan po natin ang context. Pag sabi mo na ng malakas, context. Lagi tinuturo na sa atin yung Tatay Rafi, di ba? Para malaman ang meaning ng isang passage, basahin ang context. So, ano yung context ito? John 10.1. Truly, truly, I say to you, he who does not enter the sheepfold by the door but climbs in by another way, that man is a thief and robber. Si Satan ba ito? Mukhang hindi. In the context, mukhang ito yung mga Pharisees. Generally speaking, ito yung mga false teachers. Nakuha mo? So, pag ang false teachers ang sa verse 1, malamang-lamang sila din ang sa verse 10. na no, sige, tuloy natin pagbabasa, ha? Kaya nga, kinontrast niya. Sabi niya, but he who enters by the door is the shepherd of the sheep. To him, the gatekeeper opens. The sheep hear his voice. Voice nino? The true shepherd. In contrast to verse 1, the false shepherds. Pwede rin siguro sabihin, the hirelings Alam mo, yung mga hindi naman talaga tutong, ano, kaya lang po nag-shepherd, nag, nag uh, sheperan, dahil sa pera. Baya, bayaran. Utusan. Hindi dahil sa totoong may malasakit sa mga... 2 pa. No? So he calls his own sheep by name. No? Na? A false shepherd, a false teacher will not do that. No? Kaya, and then tignan pa po natin, no? Na? ang John 10, connected sa John 9. Parang nagulat po kayo, no? Na? nakakagulat po yung ground tinting revelation. No? Ah. Ang John 9, ang dulo ng John 9, may pinagaling si Jesus na bulag. Tapos ang dulo ng John 9, No, sabi ni Jesus na no, doon sa bulag na, nakita na, na, For judgment I came into this world that those who do not see may see, and those who see may become blind. Yung pala ang purpose nung healing. Verse 40, Some of the Pharisees, parang sila ang tinutukoy sa John 10.1. Some of the Pharisees heard these things and said to him, Are we also blind? Ano sabi ni Jesus? If you were blind, you would have no guilt. But now that you say, you see, your guilt remains. O sige, hindi kayo bulag. O dahil hindi na kayo bulag, edi eh guilty na kayo. Kasi alam na ninyo yung katotohanan, hindi pa rin ninyo tinatanggap yung katotohanan. And then after John 9.41, wala na pong kasunod. Ang kasunod na po niyan, John 10.1. Tama? So mukhang ang thief na tinutukoy dito ay hindi si Satan, though Satan is a thief, and a liar, and a murderer, and an accuser. Pero in this passage, hindi po si Satan ang tinutukoy. What's the point? Bakit ko parang dinedefend si Satan? No, hindi ko pa dinedefend si Satan. Gusto ko lang po, siguro talagang word to in season. Gusto ko lang i-affirm yung ginawa ni Tatay Rafi po sa atin. Bagamat kanina, devotion din po siya. I'm sure yung ginawa po niya last Tuesday, hindi po pleasant. Hindi naman siguro kaligayahan ni Tatay Rafi na mang-correct, ng isang kapwa pastor, lalo na someone na respectable, well-loved, influential. No? I, I, hope tayo mga pastor, hindi natin kaligayahan na ng kokorek ng ibang mga pastor. Yeah. Uh, ay, ay, hala, kinakabahan ako kayo Ramil. Mukhang gusto yata nila. <laughs> <laughs> hindi natin kaligayahan yon. Pero minsan, kailangan. It's not our joy, but sometimes it is our duty to correct false teaching. Why? Because in this passage, again, we are reminded false teaching and false teachers can steal the abundant life that Christ has promised you. Kaya pala hindi ka safe. Kasi nakikinig ka sa mamaling katuruan. Minsan, ang binibigay sa'yo, false comfort. Hindi, minsan, guilt. Diba? May mga church naman, sumobra naman sa... Diba? Lahat na lang, bawat huminga, ah! Pinakala mo ba kay Jesus yan? Di ba? Lahat na lang, bawat kilos. Ah, di ka nakapag-devotion, impyerno. Di ba? May mga dito Di legalism. Pero meron naman yung kabila na ano. Ah, yung tatawag natin sa kanya, may ni Tatay Rafi sa uh, mentoring namin, Antinom antinomianism. No? Anti-law, anti-holiness, anti-righteousness. Di ba? Because we are set free thou from the law. So wala tayong obligation to obey the law. Tama in terms of salvation. But in terms of sanctification, Sige nga, pag di ka susunod sa utos ng Diyos, paano ka maging katulad ni Kristo? Yeah. Di ba ang salvation, tatlo po yan, justification, tinanggap mo si Jesus, ligtas ka na. Pero pag binuhay ka pa ng Diyos, ang trabaho ng banal na spirito ay ano? To conform you into the image and likeness of Christ. O, paano mo gagawin yun na walang discipline? Paano gagawin yun walang walang standard? Paano mo gagawin yun walang gabay ng law? And then, pag namatay ka, manguna ka, pag ka, na pagpunta natin langit, glorification. Maging katulad na natin si Jesus, wala na ang presensya ng kasalanan na sa langit, sa presensya ng Diyos. Amen? O, pero guys, ha, whatever false teaching, ha, minsan nasosobrahan sa law. Di ba? Nagiging legalistic na. No? Nagiging, yun nga, nagiging controlling na, manipulative na. Ah, mali yun. False teaching talaga yun. Pero minsan doon naman sa, ay hindi, okay lang, lahat okay lang. Pinalaya ka na ni Kristo. Pinatawad ka na ni Kristo. Kahit anong gawin mo, ligtas ka na. Pero kung magsasabi po sa inyo ha, pag ikaw, komportable ka, na namumuhay sa kasalanan, tapos well, hindi mo naranasan yung conviction ng banal na spirito, baka wala kang banal na spirito. At ang taong walang banal na spirito, hindi kristyano. Amen? Ito, totoo, di ba? Kung Christian ka, ikokonvict ka ng Holy Spirit kaya kabahan ka pag hindi ka na-convict. Baka hindi ka totoong Christian. So guys, kahit anong klaseng false teaching, ang false teaching pala magdanakaw. Kaya pa sabi nga ng malakas, kaya pala. Kaya pala merong Christian, Christian na, pero hindi din naranasan yung pagiging safe. Bakit? Because maybe unknown, unknown to them ha? kasi baka sa discernment, they're sitting under the feet of false teaching and false teachers. Kaya nga si Jesus, siya ang good shepherd, siya yung gate, siya yung door. Di ba? He will tell you the truth even if the truth hurts because it's the truth that will set you free. Oh, amen po ba tayo dyan? Amen. amen no? So, tatlong bahagay po, no? Para maranasan natin yung abundant life. Una, your identity. Huh? Yung identity mo. Jesus calls you by name. Pangalawa, your intimacy. Paano mo lang malapit ka kay Jesus kung naririnig mo ang boses niya. Of course, again, ha, wala tayong karapatan no? na nakikinig kuno sa boses ng Diyos na sarado ang ating Biblia. God's primary way of speaking to us is still through His Word. Check ko nga po tonight. Check, check ko lang yung mga kapwa ko, mga disciples. Ha? Sino sa inyo nagde-devotion pa hanggang ngayon? Amen. Amen. Salamat sa lima. <laughs> Amen, ha? Sana habang tumatagal, ha? lalo yung uhaw, ha? lalo uh, na naramdaman natin yung uhaw, na? Yung, yung hunger, yung thirst sa salita po ng Diyos. Amen. Ha? Baka mamaya sobrang mystical na tayo, Lord, speak to me. Tapos nakasara naman ang Bible mo. Okay? Again, lagi natin tandaan, ha? Primary means pa rin talaga Bible. Pangatlo, make sure yung mga narinig mo, of course, hindi perfect mga pastors natin. Walang perfect na pastor. Walang perfect na 100% tama, uh, correct yung theology. Pero siyempre, kung may discernment naman po tayo, may Holy Spirit naman po tayo, na-de-discern naman tayo natin. Dapat. Kasi diba sabi, the sheep will not listen to the voice of a stranger. Kaya guys, ha, huwag maging malapit sa mundo. Do not love the world or anything in this world. Because he who loves the world, the love of the Father is not in him. Yes? Ha? Baka mamaya sobrang familiar na tayo sa kamunduhan, ha? Ha, mamaya, in the, in the name of nga, yung, yung pagkikisama, baka mamaya, iba na po ang dating po sa atin. Mamaya, manhid na po tayo sa kasalanan. Mamaya, sanay na po tayo tumingin ng mga sexy na mga pictures, mga images. Baka hindi na tayo na, nagigilty pag tumitingin tayo sa porn. No? Dapat mga ganun, nakokonvict pa rin po tayo. Amen? Ha? Yung hindi pa rin normal sa'yo magsinungaling, hindi pa rin normal sa'yo magmura. Hindi sinabing, hindi tayo nagkakasala, ha? Pero pa nagkakasala kayo, alam agad mo, ay, ah, hindi normal yun, ha? Yung hindi ka na agad mapakali. Amen? Kasi ang boses ng mundo, ang boses ng demonyo, boses ng stranger sa'yo at hindi mo kinikilala ang boses ng stranger sa'yo. Kaya laging makikinig na sa tinig ng Diyos, sa boses ng Diyos, sa salita ng Diyos at sa mga turo na ayon sa Kanyang salita. O, amen po ba tayo dyan? Amen. Tapusin na po natin ito. Sino po sa atin naniwala po tonight? Jesus is your safe place. Amen? amen? Is Jesus your safe place? Amen. Sige, tayo na po tayong lahat. Can I ask the worship team kung ano nilagay ni Lord kung may closing song po tayo? Amen. Can I minister for a while? Ha? Bago mag, uh, mag, mag, ano, mag closing song ang ating worship team. Amen. Siguro ang leading sa akin ng Lord for tonight as we end, ay, hindi na ako magpapataas ng kamay o papaputa po sa harap, no? Pero ay, ang, ang nilagay sa akin ng Lord is, today, tonight, we just want to cut off yung mga mga bandages po sa insecurity. Mga insecurity. Ha? In a sense, bilang tao, normal maging insecure. Lalo na kung kagaya ko, you are surrounded by gifted and godly people. For example, ako, kaibigan po natin, mga super friends, ang gagaling po lahat. Amen. Na? Of course, si Pastor Sandy, pinakamatanda. <laughs> Wala na po tatanda pa po dyan. Nakaka-insecure. Paring Loy, pinakamagaling mag-preach. Amen. Pastor Ramil, hindi ko makita kung anong meron. Pinaka-prayer pool. Di ba? Pre, nung pandemic, tulog pa tayo. Nag-prayer meeting na si Paring Ramil. Oh. Si Bishop Ray Aramis. Papunta pa lang kami, Bishop. Pauwi. Hindi <laughs> po siya sabi matanda po siya. Amen. Pastor Alvin Bondok, pinaka Amen. Amen ba, Tina? Hindi yata, Tina. Amen. Walang suporta. Walang... Pastor rapi pinaka-godly. Amen. Alam ko, ayaw ni Tatay Rapi noon eh. Oh. Ako, pinaka-humble lang. <laughs> Pero ang binis ma-insecure, di ba? Kung mga kasama mo, ang gagaling, ang tatalino, ang lalaki ng mga churches. Guys, yung campus Reba, hindi ko ba alam, nilagay po ako after Pastor Reggie. Ang pirin, Pastor Reggie na yan. Hindi na papagod. Parang energizer bunny. Tama naman, ilagay po siya sa one o'clock. Di ba? Pero grabe, ang hirap niyang sundan. Nakiusap nga ako sa kanya eh. Pastor Reggie, naman sobrang galingan. Magtira ka naman ng na konti sa akin. naman. Oo. <laughs> oh, eh wala. Oo. Oh, di pagbaba niya, grabe, palakpaka ka ni mga tao, no? Grabe, buhay na buhay yung bungko na yung taas Oh, Pagpunti niya sa akin, O oh, yan, Pimans, ha? Hindi ko pa ha? Salamat ha. Ang hirap ko, di ba? Hindi totoo. Yung ayaw mo man, ayaw mo man. Siyempre, gusto mo naman din na, Lord, kung may message ka sa akin, di ba? Speak through me. Pero ang hirap, hindi totoo, di ba? Misa hirap na hindi makaramdam ng insecurity. Amen? Pero of course, di ba? Dito, tinatandaan po natin, ay di, Lord, di ba? My identity is in Christ. Amen? Amen? Jesus is my safe place. Normal lang makaramdam ng insecurity. Pero huwag mamumuhay ng insecure. Kasi iba yun eh. Iba yun eh, di ba? Iba yung nakaramdam ka ng insecurity, pero sige Lord, papagamit pa rin ako sa'yo, ha? Sabi ko nga, hindi, sa na nasa kuneta po tayo. Sabi ko, Lord, kung ang message ko ay para lang sa isang tao, eh sabi ni Pastor Roger sa amin, you know, there's 7,000 people today, noong Friday. Tapos sa Saturday, sabi niya, there's uh, 8,000 people today. So mga 15,000 po yata ang... Dumalo, di ba marami pa pala nung Saturday, no? So sabi ko, Lord, kung itong 7,000 ng Friday, baka isa lang ang kausap ko. Kung para sa Kanya lang itong message na okay na. Diba? Di ba? Hindi naman natin sinasabi, mas magaling pa tayo kay Pastor Reggie o kay Daniel Kong o or Bishop Oriel, Pastor Lloyd. Siyempre naman, mas magaling mga yan. Pero sabi ko, Lord, siguro naman may purpose. Di ba? Ba't ako nandito? If my message is only for one person, so be it, na? Kasi nung sa campus Red, na-touch ko ng konti yung suicide eh. Hmm. So baka sabi ko, baka ikaw lang ang, sabi ko, baka ikaw lang ang dahilan kaya ako pinatayo ng Lord dito, ha? Na sabi lang sa'yo ng Lord, choose life. Ha? And then, yun, ganun din po nung Sabado. Alam mo yung mga ganun, na, na nakaramdam ka na insecurity, pero sige Lord, kung, kung gagamitin mo, kahit na sa isang tao lang, papagamit po ako. Amen? Kasi wag yung papaka, hindi, totoo, amen? O, pwede palapakan ng Lord, yes? Amen? Ha? Kasi guys, pagdagpakain ka, pag nilamon ka ng insecurity, sayang yung pagkakataon ni, eh, nagagamitin ka ng Diyos. Hindi totoo, 'di ba? Amen, ha? So maging ano po tayo, yes, at the end of the day, we will always be sheep. <laughs> Wala talagang pagmamalaki, no? Nothing to boast na. We will always be sheep. Whatever we accomplish is simply because of the shepherd. Ha? Pero 'wag matakot, ha. Umuwi, 'wag matakot. 'Wag matakot lumabas. Kasi Jesus is your door. And from door, Jesus later, pagbabasahin niyo, John 10, 11, He becomes your good shepherd. Tapos, mas matindi yung John 10, 11. Hindi, ko, hindi ko na nga po binasa yung sabi niya, I'm the good shepherd. A good shepherd lays down his life for his sheep. Wow, di ba? O, parang sasabi ni, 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 Jesus, ba't kayo natatakot? Natatakot kayo sa mga leon, no? sa mga lobo, sa mga wild animals. No? Natatakot kayo mamatay? Hindi. Sabi ni Jesus, hindi ko hinihingi na ang sheep mamatay sa shepherd. Ang shepherd ang handang mamatay para sa sheep. Of course, later pa yung may calling na, may iba called to martyrdom. That's another topic for, na for another time. Amen, ha? Pero the Lord is your shepherd. You shall not lack anything. Ha? He makes you lie down in green pastures. He makes you uh, drink uh, beside the still waters. He restores your soul. He guides you in paths of righteousness for His name's sake. Amen? Ha? So, pray ko lang muna kayo and then the worship team will come. And then, di ko alam kung parang ayaw na yata umakyat ni Tatay Rafi. So, Tatay Rafi, ako na rin po ba mag-benediction, mamya? Ha? Para tuloy-tuloy na po natin. Ha? Sige po, lagyan lang po natin ang kamay natin sa ating mga puso. Let me pray for you, my dear brothers and sisters. Lord, sobrang salamat. Hindi niyo lang kami niligtas. Of course, Lord, yun pa lang. Yun pa lang. Panalo na. Yun pa lang, Lord buong buhay na po kami magpapasalamat po sa inyo. Yung salvation pa lang po namin. Pero Lord, hindi lang po pala yun, no? Ang kasama ng salvation. Lord, sinabi po din po ninyo sa amin, na Mga anak, huwag matatakot. Huwag matakot, umuwi. Diba baka iba sa atin, takot umuwi. Ha? Baka kasi takot kayo na, ah, pumalpak na naman ako sa araw na ito. Hindi na naman ako nakapag-devotion. Hindi na naman ako nakapag-pray. Hindi na naman ako nakapag-share ng gospel. Alam mo yon? At takot ka na umuwi. No, no, no. Come home. Go through and pass through that door. Your shepherd, your good shepherd is waiting for you to come home. Amen? Pag hindi ka umuwi, huwag ka rin mag-alala. Hindi naman sa huwag ka mag-alala. Pero alam mo, pag hindi ka umuwi, hindi ka pa rin papagalitan ng shepherd mo. Hahanapin ka niya iiwanan niya yung 99 para hanapin ka. Para lang sabihin sa'yo, anak, hindi ako galit sa'yo. Ha? Huh? Lapit ka lang sa akin. I am your safe place. I am your good shepherd. Good shepherd siya. Hindi siya harling. At mas lalo na hindi siya thief. Ha? Huh? You belong to Him and He belongs to you. Amen? He knows your name. Ha? Huh? He knows your name. Amen. And oh, baka iba naman sa atin, sobrang insecure lumabas ng gate. Oh, di ba? Ah, ang ganda ng boses mo, ayaw mo pagamit. Galing ka sumayaw, ayaw mo pagamit. Magaling ka actually mag-preach, ayaw mo pagamit. So, kagaya ko, minsan nakakaramdam ka ng insecurity, no? Di ba? Sinasabi mo, diyan naman si Tatay Rapi, eh. Diyan naman si pastor ganito, eh. ayan, diba? di ba? Diyan naman si ate ganito, si kuya ganito. Oo naman. Gagamitin sila ni Lord. Amen? Pero what if kailangan ng Diyos yung voice mo? Papagamit mo ba yung voice mo para kay God? Amen? Ha? Pagamit mo. Huwag ka mahiya. No? Sabi nga nila, no? In order to walk on water, you must be willing to step out of the boat. Huwag matakot. Kahit na parang malulunod ka, sasaluhin ka ni Jesus. Amen? Kaya maaari ma-rebuke ka minsan. Oh, you of little faith, why did you doubt? Pero safe ka. Di ba? Si Jesus, pahayaan ka ba ni Jesus malunod? No, not in His watch. Di ba? Not in His presence. Basta palapit ka kay Jesus, kahit na madapa ka, sasaluhin ka niya. And ito yung good news. Holding hands kayo while walking, pabalik sa bangka. Oh, ayaw, niyo, oh, ayaw mo ba yun? Amen? After a failure, hindi condemnation. After a failure is greater intimacy. Kasi pag nag ka, hahawakan ka ni Jesus, tutulungan ka niyang makabangon muli, tutulungan ka niyang makalakad pa uwi. Amen. No? Uh, uh, gusto ko sana i-assume lahat kayo nandito sa fusion, extra time ninyo to, di ba? Kagaling lang tayo lang ng Sunday service. Sa ang sarap sana i-assume, no? wala ni isa sa atin dito, box Kasi o oh, nga naman, di ba? Nag-alat ka nga na extra time eh. You don't need to be here, but you are here on a Tuesday. This is not even, ano, Sunday. Hindi, pero baka lang, ha? Baka may kausap lang din po tayo, ayoko mag-assume. Baka nandito ka, pero your heart is far from God. At baka natatakot ka kay God. Hindi mo naramdaman safe place si God. No, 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 no. There is no condemnation for those who are in Christ Jesus. Amen? Hear the voice of Jesus calling you by name. Kaya nang sa sa'yo ng, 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 iyong ama, sa sa'yo ng inyong pastor, come home. Come home, my son. Come home, my daughter. Amen? Do not be afraid. Amen. Ha? Huh? I am your safe place. With me, you are not only saved, you're also safe. Amen. Thank you, Lord. Thank you, God. Napakabuti po ninyo. Keep us safe, Lord, in the palm of your hands in the center of your will. Maraming salamat po. As we come to a close, bago ako mag-benediction, isa pa sigurong prayer no ay pwede ko rin pa i-ask na nawa ang churches din po natin maging safe place. Ha? Kasi ang ano naman, di ba, pag -de devotion tayo, safe na safe tayo. Tapos takot tayo mag-church. Takot mag-cell group. Baka kasi pagalitan ni pastor, pagalitan ni cell leader. Na? So, at this moment, kasi patapos na naman po tayo, Pwede po ba ninyong puntahan ng mga cell leaders po ninyo? Mga cell leaders at pag lumapit sa inyo yung mga cell members ninyo, yakapin lang ninyo at i-assure ninyo sila na yung cell group natin, safe place ito. Come on, can you go to your pastor? Go to your cell leader? Ha, pwede kayo magyakapan, form lang kayo ng circle. Ha, you can hug each other. Amen? Cell leader, ikaw nang mag-assure sa mga members mo ha, na ang cell group ninyo, safe place. Okay? Hindi ibig sabihin walang rebuke. Hindi ibig sabihin walang correction. Ha? Pero kahit na kinokorek mo sila, sinasabihan mo sila, out of love. No? Hindi out of judgment. Ha? No? Hindi out of condemnation. Amen? Yes. Ayan ha, kung nandito pastor nyo. Ha? O pastor, o cell leader, kung nandito yung tupa mo. Ha? Lapitan lang ninyo siya. Ayan, mag-hug kayo. Come on. Form lang kayo ng Holy circle. Assure natin isa't isa, safe place ang mga cell group natin. Amen. O pati tayo sa GTC, ha? Safe place tayo sa isa't isa. Sometimes we call each other out. No? Out of love. Ha? Hindi out of jealousy. Hindi out of rivalry. Hindi out of envy. Out of love. Amen.